Hello vlog! Muli andito na naman si Bisayan Daisy. Bali pang ano na natin to guys, pang 5 update na natin to guys, pang 5 silip sa mga ikbakwes guys. Ngayon dito na naman tayo guys sa school ng Dais, Victoria Dais Elementary School. Bali school to guys, marami sila rito guys. Kaso lang kunti kumbaga na nasa kanya-kanya silang mga ano, kasi school nga, kumbaga isa lang pinuntahan nila, China tsaka ni Hana, kay mga vlogger kong pamangkin guys at anakis guys. Si Hana medyo hindi nahihiya, si China nahihiya pa, kaya kunting ano pa guys, kunting sundot pa, maano rin to sila, makakapal din ang mukha nila nito guys. Kaya sabi ko mag-ano sila, mag-try, ganun talaga sa bago, kasi nung dati ako bago guys, mahihiyain din ako, pero ngayon kapal moks na, kaya diba ngayon tinuturuan ko pa rin sila. Sabi ko sige pa, ngayon doon sila ngayon nagpunta sa Kabaldon ba sa amin, yung maliliit pa kami na ano, na maliliit pa kami, doon kami nag-aral, kumbaga public school to siya ng ano, ng elementary. Marami sila, kaso lang siyempre nagkanya-kanyang ano, isa lang ang anuhan nila. Kaya guys, ito panuurin nyo guys, makunti lang to, kumbaga ano, natatawa nga ako sa mga interview nila, pero masasanay din sila guys. Ito na. Hi guys, arita sa Gabaldon, Doña Victoria, isa pa ka evacuation center. Damo dia tawo kaysa sa ano, barangay. Usually dirigid sila yung ano mo. Gagara. Mga taga-diin na din tao man, taga-Ilaya. Di ado okay man. Hindi, diriyo, okay, diyo. Yeah, may klase lang. Daming bata. Pwede na pala. Taga-diin ka mo nga. Taga-diin. Sige ba yan? Doon, gano'n ka ba yan? Saan pila ka mo digat? Hindi ka mo kakatulong. Malamot ba? Kasi lang kayo pulisin nyo. Napalong pa itong bike mo na. Oh boy. There's some evacuation. Lahat ay naging masaya nung makilala siya, dahil nahiyay ang halaga. Alin bilisan mo nagbagyo? Nandang nakamulag yung evacuate. Kung balat yung pag-gusto lang siya. Hindi kami nakabakwit kami din. Ay, okay, mag-iwari mo ito. Tulong. Bago ko lang kaya. Hindi na ko ako sa mga bata. Yung mga kaya ka dami mo. Ay, isa ka lang sa inyo, balay na. Ay, nang ay mo, po nang dako naman niya. Mas may lang ni college nga. Mag-graduate sa dasang tuig. Ay, ito, anong gamit ng bus ito yun eh? May kuwan lang, pinuamon bukas na basa. Pero man nagmapuli, nakakita mga buwas na pula. Nakakadto ka na tiya galing yan, nakapuli. Wala ka pagkita ka check up sa mga yan. Ako lang ako. Madalo ko ka mo. Gamang malang ko. Nabalik ko sa amo ba? Dahil kasi gamay. Mga daan pang yung mga kwan. Wala sa akin yung balayan na. Mula na ang bugas nila na. Pero damo na diya gadol. Release gadol. Sasayang araw na hanap ko.
barato naman kami. Ano po ba? Hindi mo pagkatuloy. Ayun na nga, nakinaw. Nag-ano ko pala, oh. Siyempre, gakamang tanga mo na. Kawai nga daan tapan. Ano ang binabinos mo? Kung nila nga may pinas yung ganito. Kaya pag si Ari yun na. Ay, hindi daw. Dahil lang kami nakaano. Hindi pa ganito nakaniya. Kasi siyempre, ano blaw. Kabaha man. May ko, balado. Ay, okay damo-damo. Abot ding tubig ng isang... Maalala dati mo Saan ang gano'n ko niya kung... Ay, di rin may maalagaan sa kuya. Kaninang pipinig Ay, ubay, hindi ka. Dahil kami datahidak sa Guro mo sa akin kaya pag Wala kang to, di may Wala ka man sakit ako Kailangan kita kumaan niya, suko ko Dahil sa hirap at ginawa Alam mo tayo Nag-iyo kong maligaya sa Yan ang nakasampay na kulianis. Ayan sa lumangkon. mga estimated, mga pinakaman ka pamilya. Sardamo. Ay, ba na po lang? Sa'yo mikot mundo ko Sa sayang araw Kasi pag ang palang nataok niya balay. Mga gamit nila po. Ipapanat mo Sadyang masayagin mo Mahal ka talaga Ganito ang mundo Sa mga jokes na Diba guys, success ang kanyang interview. Sabi ko parang si Jessica Soho na siya. Sabi niya, tawa ng tawa. Sabi niya, sabi ko masasanay din kayo. Kaya i-ano nyo lang, ituloy-tuloy nyo lang. Mawawala din yung hiya nyo. Kaya ay diba, okay din yung ano nila. Kaso lang, konti lang talagang, isang tao lang talaga. Mas maganda sana talaga yung pangmaramihan, binidyohan nila. Pero kung ito lang talagang sila, hindi lang video, wala tayong magawa. Bukas daw dun sila sa Civic Center. Ulit dun malapit dun sa bahay namin sa Malik na. Ito kasi sa malayo. Ito bali nasasakupan to ng munisipyo dun sa Ilaya. Pero bukas dun sila sa malapit-lapit dun sa Malik. Kaya bukas ang mga natin guys ang kanilang interview dun sa Civic Center sa amin. Guys, muli ito si Visayan Daisy guys. Nagbibigay sa inyo ng update, diba? Kahit pa paano may balita kayo, diba? Kahit nandito tayo sa Hong Kong, pero at least may ano, diba? May chika, may maritis, may marisol, diba? Ganun lang guys. Kaya muli guys, ito si Visayan Daisy. Nagpapasalamat ako sa inyo guys sa papanonood nyo sa aking mga update. Ngayon guys, awag rin natin guys kalimutan guys, isub natin ang aking anakis na si China May, pero ang channel niya guys ay Made in China. Tsaka si Hana K. Abol guys, Hana K ang ano niya rin, Hana K. Abol yung ano niya rin, yung channel niya. Sabi ko kapalitan niya ng iba wala, saka na raw. Kaya ano pa kayo, subscribe na rin sa kanyang vlog guys. At saka si Visayan Daisy, wag niyo kalimutan guys. Pag hindi nyo na isub, mabubuang kayo. Kaya diba? Babu!